Tata! Akyatin na natin si Tata! Oh my God! Ano ba? Ayun na mga Kabs! Panibagong araw, panibagong masarap na putahin na naman. At tulad nga nasabi ni Kabs Jess, at isang paborito ng Kabs Nation, ang putok-patok. Gato tayo! Gagawa tayo ng Wasit Crispy Dinuguan! Huwag natin magalit to! Let's go! 축축한 이 바람을 그리워했었지 한참을 달려온 이 At isang malaki yan, napakabigat na putok-patok na naman ang balik natin na kasama natin ang one half ng Tigan na Steve C. Tata! Ayun! Dito na naman tayo sa backyard mga Kabs. At meron tayong iluluto na napakasarap ngayon. Napakabigat! Napakabigat! Grabe! Hindi pa namin alam kung ano ang nabasa nyo sa title, kung ilang kilo to, ngayon pa lang natin Hindi pa na malalaman. pagdidesisyonan, kaya kiluhin mo na yan, Kabs Jess, nang malaman na. Kaya meron tayong pang kilo dyan eh, sukatin muna natin. Ayan! Ilan yan? 10 kilograms na 10 kilo Ang to! tawag, ang tawag dito, chicharong bulaklak mga Kabs. Medyo frozen pa siya, siguro yung 0.1 doon, yun yung tubig na nagyelo. Oo. At ito namang sa akin, mga Kabs, puro laman loob ng baboy yan. Halo-halo na yun, hindi ko na sasabihin, basta lahat ng laman loob. Kaya Yan. natin. 4 and a half halos! 4.5 14, so halos 15 kilos siya kung lalagyan mo pa 10+2.5. ng ano, ng sabaw kasi yung gagawin natin Oo. dito sa dinuguan. Oo, So, naman. parang ano na siya eh, crispy. Crispy na? dinuguan. Massive pa! Kasi ang mangyayari dito, di ba ang dinuguan mga Kabs, laman loob. Ang ipa-partner natin na crispy dyan is yung Laman loob din. chicharong bulaklak laman loob Laman din. loob din. Kaya lang medyo matigas pa. By the way disclaimer lang mga Kabs alam natin may mga Kabs tayo na siyempre bawal sa Hindi ko dinuguan. makain ng dinuguan. In respect to that, excuse us lang po para dito. Pero tama, pwede tama, kayong tama. mag-chicharong bulaklak. Kaya pag-iwalay natin. Oo, Para meron pa rin silang option. So paano ta? Kailangan ko pa ito. Babalikan mo na lang si Tata. Sisimulan ko na rin to mga Kabs para mamaya ready na tayo. Let's go! At habang nagtutow pa si Kabs Jess doon, magpapakulo naman tayo ngayon mga Kabs para maalis yung amoy, yung lansa ng laman loob. So gagawin natin, lalagyan natin ng tubig. Actually malinis na to mga Kabs. Ang gagawin lang natin talaga sa prosesong ito ay ang matanggal ang amoy at ang lansa ng mga laman loob. So lalagyan lang natin yan mga Kabs na pamintang buo at luya. Siguro mapapansin nyo mga Kabs bakit luya yung ginamit ko kasi ang luya ang isa sa pinakamagaling mag-alis ng lansa ng mga laman loob. At yun nga pala ang tips ni Tata. Nawi, ganun pa ngayon. At ano pa na natin to dahil pa sinasabi. Tapos, lagyan natin dito sa kaldero. Papakuluan natin to mga Kabs 30 minutes. Let's go! Habang hinihintay natin mga Kabs yung pinapakuluan natin laman loob, i-prepare na natin yung ating main ingredient, ang dugo ng baboy. Galing palengke to, kaya medyo may buo-buo, pero okay lang yan dahil gagamitan natin yung ng strainer para hiniwala yung mga buong dugo. At yung mga buong dugo na yan mga Kabs, hindi natin yan sasayangin gamit ang strainer. Dudurugin natin yan. Ayan. At eto na nga mga Kabs, okay na yung dugo ng baboy natin. Lalagyan natin ito ngayon ng suka para hindi na siya mamuo. At pampalasa na rin yan para mamaya kaligusto tayo. At ayun nga mga Kabs, after 30 minutes, check na natin tong laman loob natin. Ayun mga Kabs, kung nandito kayo maaamoy nyo, na typical na amoy baboy na lang siya. Wala na yung malansang amoy. Kukunin na natin to, no? Aahunin na natin, tapos hihiwain natin ng maliliit. Tapos imamarinate pa natin yan para mas masarap. Ayan na nga mga Kabs, nahiwa na natin ng maliliit ang mga laman loob. At kung mapapansin mo, Kabs Chess, yung hiwa na ginawa natin, yung size ng hiwa, depende sa inyo. Kung pang karinderya, depende sa sukat, karinderya cut. Kung pang Maganda ulam na siya. naman, ang ginawa ko dito mga Kabs, sinobra ko yung liliit para pag sinandok natin mamaya, sama-sama naman loob para masarap. Anong tawag doon ta? Tips ni Tata? Tips ni Tata. Yung sa akin nga pala mga Kabs, Ano update nga lang. doon? Yung chicharong bulaklak natin, pinapakuluan na natin siya ngayon. Malinis na kasi yun, hindi na natin siya masyadong yung kasi kung gusto nyo mga Kabs, pwede naman para matanggal yung lansa, suka, asin, pwede nyo banlawan. Yun. Ako, dinirekta ko na, pinakuluan ko na, ilagyan ko ng asin, pamintang buo, Yun. at saka laurel. Tapos na pala. Babalikan ko kasi yun after 1 hour pa. Isang oras papakuluan yun? Isang Sakto! Kasi pag minarinate ko to Kabs Chess, isang oras din. Sakto. Sige, umpisa mo na yan. Umpisa na natin ito! Ang una nating ilalagay mga Kabs ay suka. Sa ganito karami, siguro mga 2 to 3 spoons ng cane vinegar. Pero kung wala kayong available na cane vinegar, pwede naman yung regular na suka lang. At isunod na natin ang 1 tablespoon ng patis. Lagyan natin ng sibuyas at bawang. Magtitira pa tayo ng bawang mga Kabs kasi mamaya ito gagamitin natin pang isa.
At para medyo may citrusy flavor, pilalagyan natin yan mga kabs ng kalamansi. Sa ganito karaming laman loob, siguro mga 8 to 10 pieces ng kalamansi. Huwag natin isasama yung buto kasi mamaya yung marinade na yan, isasama natin sa pagluluto natin. At ngayon, lagyan na natin ng laurel, dagdag aromatics, tapos haluin natin mabuti. Kung mapapansin nyo mga kabs, siguro magtataka kayo sa iba dyan kasi iba-iba naman ang paraan ng pagluluto ng dinuguan. Ako kasi, ito yung nakasanayan ko at nakagis ng itong pagluluto ng laman loob na dinuguan. Ayan mga kabs, nahalo na natin mabuti. Ngayon, maghihintay tayo ng 1 oras na marination para siguradong malasang malasa. Let's go! After ng 1 oras, magsisimula na tayo magluto. So, unahin natin yung gisa. Kung mapapansin nyo dito mga kabs, hiniwalay na natin yung laman loob sa marinade sauce. So, unahin natin, magigisa muna tayo ng bawang. Hihintayin lang natin yan na maging brownish ng konti bago natin lalagay yung laman loob. Ngayon na mga kabs, isunod na natin yung laman loob. At kung mapapansin nyo, hindi ko na yan nilagyan ng sibuyas kasi nandito na lahat ng sibuyas natin nung minarinade natin tong laman loob kanina. At isa pa, konting mantika lang ang nilagay natin dahil itong mga laman loob ay magmamantika pa to at yun ang hihintay natin bago natin isunod yung mga ibang rekado. At pagkalipas ng ilang minutong paggisa mga kabs, lagyan na natin yan ng pamintang durog. At ayan mga kabs, na-render na natin yung fats dito sa laman loob. So ngayon naman magpapalambot tayo. So, una lalagay natin yung sauce doon sa ginamit natin itong marinade kanina. Tapos lagyan din natin ng tubig. Papalambutin natin yan dyan mga kabs ng 20 to 30 minutes. Ayun nga mga kabs, after 20 minutes, pwede na to kasi malambot na siya. Ngayon, ang susunod na natin dyan mga kabs, yung main ingredient which is yung dugo ng baboy. At ayan mga kabs, pagkalagay nyo ng dugo ng baboy, haluin nyo siya. Huwag nyo titigilang haluin hanggang sa kumulo para hindi magbuo-buo yung dugo. Yan ang tips ni Tata. Ayan mga kabs, kumukulo na siya. So dadagdagan na natin ng panlasa yan. Lagyan natin ng asin, asukal, dagdag pang asin pa. Lagyan natin ng another cane vinegar. Ayan mga kabs, papatuyuin na lang natin ng konti ito. Tapos okay na yan. So ilagay na natin yung ceiling green. Medyo damihan natin kasi syempre magilig tayo sa manghang. At hintayin lang natin matuyo ito mga kabs. Ngayon naman, puntahan natin si Kabs Chess. Kumustahin natin yung chicharong bulaklak. At pagkatapos ng almost 2 hours mga kabs, napakuluan natin to at napalamig na. Importante mapalamig nyo at least kahit 30 minutes dahil hindi naman pwedeng rekta natin dito sa sabog yun, no? 4, ang meron tayo dito na mantika, meron tayong Coca-Cola cooking oil. Kailangan tulong. Ay, syempre. Tutulungan ka na dyan. Masyado marami natin to. to, 4 na litro. Matapon na natin dito. Let's go! Malaking kawali. At ganyan kadami ang mantika na 4 liters. Hintayin lang natin to. Ano ba? Mga 5 minutes siguro, pwede na itong mainit na minute. Tapos ilalagay natin lahat to, sabay-sabay takbuhan na. Yes! Habang nilalagay mo yan, bigyan mo naman kami ng isang masaya at maligayang roll the montage! Let's go! Ayun naman! Baka tumba. Okay na to. Okay na to, Kabs Chess ah! Ay, hinihintay mo ta. Meron kayo ilalagay dito, di ba? Pala, syempre hindi mawawala yung mga Kabs. Gagawa na tayo ng rule number 2! Let's go! Let's go! Boom! At ngayon naman mga Kabs, gagawa na tayo ng rule number 2! Meron tayo ditong orange juice, pineapple juice, papang-garnish natin dyan na pineapple at orange fruit. Ang tawag sa gagawin natin ay pine orange! Tara! Simulan na natin! Sa baso, lagyan ng orange fruit at pineapple fruit. Tapos, imadel natin para lumabas yung masarap na katas. Lagyan ng yelo. Tapos, ibuhos ang orange at pineapple juice. At sa garnish, lagyan natin pa ng orange fruit at pineapple fruit para mas maganda at mas masarap inumin. Ayun mga Kabs, ready na ang ating rule number
number 2! Let's go! High 6! Manda na mga Cubs! Ano na ba yun? Timing. Timing ka na. Ito na. Natapos din tayo. 3 to 4 hours din inabot, no? Grabe, ano? meron Abs, tayo Jess. dito. Massive na massive. Massive chicharon na 10 kilos. Nakakalula mga At Cubs. yung dinuguan mo kanina, ilang kilo na ba? Nakalimutan ko. Ano yan? 4.5 kilo yung dinuguan Ayan, may sabaw na natin. siya. Total, meron pa ditong... Oh, yun, oh! Hindi lang basta puto eh. Kasi partner ng Partner, dinuguan eh. yan. Puto. Isang Puto paw yan. Ah. May palaman siya sa loob. Ano masarap sa dinuguan? Bakbakin na natin to. Ano? Pero hindi, yung ano pala, yung Ay, pala. ginawa mo, Baka makalimutan off timing. Hindi ako nakatingin eh. Palagi. Yan. Oh! Yan. Uy, ang ganda. May garnish pa ta. Siyempre, para Cheers to masarap number inumin. 2. Cheers tayo dyan, cameraman at mga Cubs. Laging meron si cameraman. Nauwaw talaga ako. Ang sarap nito. Mahirap mo prito. Mainit siya. Pinagsabay-sabay namin ang pagpiprito mga Cubs. Sabi namin, bahala na. At kaya yun ang Actually, ginawa. ako yun. Napakasutin. Actually, At, ano, Cubs Chess, kaya ito yung ginawa ko roll number 2 kasi may pineapple. Para dito. Natakot ako Ang dito eh. kontra, putok bato kata. Bakit tayo magsimula? Gusto ko mag-excuse kasi minsan may mga tunog na ganyan. Ayan, ambulansya, meron din nag-daily grinder. Tabing kalsada kasi ito mga Padahanin muna natin siya. Putok bato. Sa putok batok. O sige, unahin natin yan. Panata natin. Eh, siya nga pala, meron tayong Oy, sasawan ay, dito. siyempre, ang hindi mawawala. Hindi naman nawawala yung number natin. Ang Team Canlas TV. Sige, ako sasawsaw ko na agad. Siyempre, oh. Ang ating agad. Ang hangyan ta, ha? Para sa inyo mga Cubs. Kain! Oh, init, pero ang sarap. Ang lasa. Pakita natin. Panalo talaga yung sauce. Punuin mo Cubs, ng Chess. ano, sauce, oh. Mga Cubs. Mm. Gusto ko pa yan. Isa pa ako ah. At syempre, Kanin. bakit natin sa kanin yan? Mga Cubs, magkakamay na kami ah. Kasi masarap talaga magkamay sa mga ganitong ulam. Tama? Punta na lang para dito. Hindi ko nakikita eh. Cameraman lang nakakita. Bahala na. Ano din ako yan? Ang ginagawa natin. Laman loob din to mga Cubs. Puro laman loob tayo ngayon. Meron din nilalagyan karne yan. Yung dinuguan. Oo. Kaya po itong purong laman daw. Oo. Kung preferred nyo mga Cubs yung mga laman ng baboy, okay din naman yun. Sa karindila usually yun naman yung tinitinda. Tikman natin. Masarap siya. Manamis-namis. No? Lalagyan kasi natin ng asukal ito. Kasi depende yan sa tao na magluluto din. Kung gusto niya yung manamis-namis o mas nangingibabaw yung asim. Asim. Kung taka, ito ay version daw ni Tata na pinakita niya sa atin. Thank you very much kay Tata sa pagluluto. Dinuguan. Baka may magsabi kasi dyan mga Cubs na hindi naman ganyan yung pagluluto, hindi ganyan yung way. Marami kasing way mga Cubs ang pagluluto ng dinuguan. Ito yung way kasi na nakasanayan ko nung bata pa ako. Ganito kami magluto ng dinuguan. Sa amin dito, Cubs Nation sa Pampanga, merong tintad. Itong ginawa ni Tintad oh. Tatay iba. Pero tayo mga Kapampangan, meron din yung tintad. Saucy yun. Hindi siya makapal. Halos saucy yung sabaw niya. Meron din naman yung mga nilalagyan ng gata sa ibang Meron pa. probinsya. Tapos diba? meron yung dry talaga. Yung dry talaga nila. Kanya-kanyang version ng mga probinsya minsan. Teka, kain mo na ako. Parang dito ako nasabik sa sabon. Uy! Batok na naman! Lutong to. Ay nga ako, misis. Halo natin yan dyan sa kanin. Puro sili. Ito ang problema. Meron tayong kanin, meron tayong puto. Ano kaya to? Carbs kung carbs. Ito, ang sarap ng puto, di ba, pag may salted egg, no? Kaya lang, hindi lang to basta-basta puto, Tingnan natin meron kung siyang bagay. laman sa loob. Oh. Napapatayo na ako. Hanggang sarap. Nandiyan oh. Nanginginig ka na. Ay, grabe. Bagal na bagal. Panalo. Tayo mga Pinoy merienda to eh. Panalo talaga ang puto sa dinuguan. Oh, dinuguan sa puto? Tama ang dinuguan sa puto. Eh, okay lang naman yun. Daya na kayo. Pag ganito yung kinakain natin, may naalala ako palagi. Pag ganito ka sa sarap. Sino? Yung mga panahon wala tayong makain. Ang tagal na nun ah. Pero ano pa yan Yeah. kwento natin dati, di ba? Yung Ganito natin dati. mga previous vlog. Pag sweldo namin nun mga Cubs, mas malaki pa yung binabayad sa utang sa tindahan kaysa sa nandito ng sweldo. Bonus pa,
nakasanla pa yung mga ATM card. Alam mo yun? Naalala mo pa. Hindi sila ba lumamak? Ay, nangyayari yan siguro sa mga ibang Cubs natin, no? Siyempre, parang makasurvive lang ba? Yung mga ibang tao, minsan, siyempre, pagka ganung panahon noon kami, aminado na. Marami naman dumaan dyan, lalo na mga kabataan natin, yung magsimula pa tayo So, magtrabaho. yung susweldo ka ng mga 7,000 tapos ang mauuwi mo na lang nasa 3 na. Hindi ka makapasok sa Ay, wala ka ba, oh. Tapos mangungutang ka pa nun. Palapit na yung pag-close to payday. Babayaran mo na naman. Wala mo na over. Pero yun, hanggat kayang gumawa ng paraan, gagawa tayo ng paraan. Ang sarap talaga ng dinuguan. Di tata, pero again, disclaimer lang po dun sa mga kasing iba. tabi tayo sa mga Cubs mga natin. bawal sa dinuguan na, di ba may mga religion na bawal doon? Religion, Dito po mga tayo health sa conscious. sa Charong Bulacan na lang. Ayan. Health conscious tapos dito, no? Kung meron mas healthy dito, isda. Oo, isda, gulay, ganyan. Pero tayo naman mga Cubs, minsan-minsan lang tama tayo kumakain ito. At syempre, nagme-maintenance tayo. Hindi, joke lang. Lasartan! Lodi Pin! Kami naman! May lasartan ka ba dyan? Hindi siya ready. Bilib ko pag meron yan. Oo nga. Gulat ka. Medyo nahihilo-hilo na ako eh. Uy, habang napapanap tayo, tumbatiin ang aking bunsoy. Si Dre! Ay! Happy birthday, Dre! Happy birthday naman ito mo. Ay, paglaki mo, mapapanood mo rin to kasi Oo. hindi nga pa nakikinig. 2 years old. Memories ko eh. Tsaka, ang isa, na masipag, na guro natin, si Kuneho. Neho! Kuneho! Happy birthday! Happy birthday, Otis! Huwag kang magbago ka! Huwag kang magbago ka. Ituring mong bahay mo ba to? Ngayon, naubak! Hindi, pamilya natin si Kuneho. Ilan taon na ba si Kuneho? 25. 25, batang-bata. Bata, no? Ngayon ka, ang hirap nitong ginawa natin, inabot tayo halos 4 na oras kasi nga, nagpalamig pa tayo ng chicharong bulaklak, nagpakulo ka pa ng laman ng loob. So, gusto ko ring i-take tong opportunity na to na ikudos ang lahat ng ating mga kapwa Pilipino food vloggers. Ayun, Kasi hirap talaga behind the scenes, mga ganun. Suportahan natin mga Hindi nakikita ng lahat ng tao pero ang effort nila, mapamukbang man yan, o cooking channel, suportahan natin lahat sila. Eh, mahirap yan. Effort kasi ang paggawa ng isang vlog, lalo na sa pag-food yung content mo mga kapatid. Mukhang madali lang siya pag pinanood mo na. Pero yung effort dun sa behind the camera kung paano yun na-produce, medyo mahirap talaga siya. Kaya saludo ako lalo na doon sa mga nagdi-daily. Oo, masipag. Kahit every other day. Kasi dinanas din natin yun. Talagang alam natin challenge doon. Sobrang saludo. At take ko na rin ang opportunity. Speaking of food vloggers, di ba? Sa isa natin sila, kilala natin dyan na Pare masipag ko, mag-upload. pulutan cooking idea. Ayun! Kalina Brothers! Uy, ayun mga brother. Bisaya Studio. Ayun! Saka dito sa Pampanga meron si June TV. Ayun, June dalawang TV, nakakatawa. nakakatawa. Ayos, Napaka-comic ng mga karakter At huwag natin kakalimutan, syempre, yung kasama natin dati, si Kuya Dex. Support natin lahat ng Filipino food vlogger, lahat ng nagluluto o kumakain sa video, talagang dinadaanan nila. Hoy, Hirap ng nakalimutan ka. Ano ba ba? Tipsis Kuwan! Channel? Tipsis Kuwan, lalagyan natin. Malaking-malaki dito, tatakpan kami ng Sabi na camera. tayo ng kandila. Kaya nilagay ko, hindi nga tayo nakikita sa monitor ngayon. Nakalimutan yung Tipsis Tipsis Kuwan, food vlog din po sila na may kasamang drink Ayun. at good vibes natin. Siyempre. Nice ko yun ha. No, good and great and Eh, good good vibes vibes natin. natin. Good vibes din mga kab. Kung gusto nyo tignan, may bisitahin nyo rin. Ay, support the local vlogger. Ito, may listahan ako ng babatiin ng birthday. Ah, yun. Sige. Gusto ko rin Mati ka lang kakain lang ako batiin dito. ng happy birthday. Solid Cubs natin to. Mapa YouTube man yan, mapa Facebook. Jermaine Manahan dito. Ay, oo. Belated happy birthday. Alam ko, Solid Cubs yan. lumipas na yun. So, belated happy birthday. At saka, Ah. kay Matthew Pio Villa Roman. Happy birthday din Happy po. birthday din to. Oo, happy At, birthday ka. batiin ko rin ng buong Bureau of Fire Protection ng Region Ayun. 3 na Okay. pinapangunahan ni Alberto Kiambao at FMD family. Mga bayani din yung mga yun. Mga frontliners. Thank you po sa service nyo. Gusto kong magpasalamat ng taos puso kaming dalawa may Ay. tata sa bagong 48,000 Bagong mga kabs yan, men. subscribers. Bagong 48. Bagong 48. Bagong birthday. bagong miyembro ng Cubs Nation! Ito, Cubs Ayun, Nation. thank you! Maraming salamat po. Pero talaga magsalita pag busog. 448. Oo. Meaning 48K bago
kasama natin si Team si Tata, ang one-up ng Team Kanlas. Thank you mga Cubs. Thank you sa mga suporta, sa mga bagong subscriber at lalo na sa mga dati na nandiyan pa sa Cubs Nation. Ang daming solid. Nasa Facebook, nasa Cubs Nation Facebook group. Maraming salamat. So, ayun, hindi ko na alam anong uunahin ko talaga dito. Ako nakarami na ako. Salita ka kasi ng salita. Champion. Champion na champion! At maraming salamat. I hope nag-enjoy kayo sa bawat episode namin ngayon with Tata. Sana may natutunan kayo. And sana matry nyo rin, no? Oo, pwede subukan. Nakita nyo naman. At saka, take ko na rin din. Bago tayo magpaalam, gusto ko take opportunity na magpasalamat sa lahat ng sumusuporta at umorder ng aming Kochi Video. Isang masarap na lito. Ay, maraming salamat. So bago pa ito tangayin ng mga kaibigan nating Justice League. Dumadami na. Dami nila, tsaka dumidilim na rin. Ay, gusto na tayo Busog na rin ako eh. muli po Naparami ako. ang Team Kanlas TV na laging nagsasabi sa inyo at ipapaalala palagi. Di ba ta? Na! Wag niyong kakalimutan na wag lagi inyong tatandaan! Nasira yung plaka. Ay! Kakaganyan mo, nakalimutan ko. Hingin pala tayo. Sira yung plaka, saan siya na? Naging DJ. Manyaman! Akin yun! Any! Balik ko na. Peace out! Content ko na lang! Nakapagpapasok natin. Thank you, mga Cubs! At muli natin ibalik ang shoutout time, mga Cubs. Gusto ko muna batiin ng happy birthday si Don Carlo de la Cruz at happy first birthday kay Boon Alden Recania. Happy birthday Aaron John Delfin. Happy birthday din sa puso ko si Baby Dre. At shoutout sa lahat ng mga nag-comment sa aming previous video. Umpisa natin kay Oliver Subiaga, Precious Supangan at Saika Barrios, Patrick John Jornales at sa lahat ng contact tracers from Bataan, sa Banyero family from Camarines Sur, Edelson Kahilig at Abelia Kahilig, Dexter Andoque, Brekiel, Nova, Arnel Taguba, Jen Quintila, Evangeline Dumawag, Stephanie Garces, Jessa Mejia, Nora Sison and family from Madrid, Spain, Kuya Wins Kitchen, Nakanilaw and Paraiso family ng San Francisco, Papalacan, Pampanga, Jekyll Barcelona, Sevi, Camille Balingkit ng District 6, Mami and Paris House ng Santa Lucia, Angat Bulacan, Ethan De La Cruz, Neil Justin Bunao, Christopher Lopez, Dance De Leon, Comanche Albiad, Prince Angelio David, Glenn Vargas at Jessel Ann Fajardo. Maraming salamat sa lahat sa inyo, Cubs Nation. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na pagkikita. Let's go! Hindi ko alam mo ba? Bahala ka dyan, cameraman. Uwi na tayo. Tama na. Alota! Luto pa tayo, tanda! Ayun mo! Boom! Ang isa sa paborito dito sa Team Kanlas! Ay, Cubs Nation na crispy! Tinugot!